Maria Batangas donated to the Crime Against Cancer. Sige ba ata, hindi alam panalo, nalulitaw. Hello. 20K, tara. Kailangan nyo ganyan. 3.35 kilometers. Pangalawa is 10 kilometers. Dito mismo. Okay? Pagdating dito, lalabas tayo sa gate na yan, makita ka ng order. Ayun. So remember, pagdating mo doon, walang station doon, hindi tayo ng motor, hindi tayo ng sasakyan. Inulan. Oh, ngiti kay sir. Oh, ngiti, hi! Uy, walang mga buhay. Uy, isang Rutangina dyan! Rutangina! Alam na pag mga konyo eh. Walang dating, di ba? Ha? Ten! 9! 8! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Congrats guys! Kapag mahal nyo, balikan nyo ha. Pag mahal nyo ako, balikan nyo ako. Congrats! Sir, congrats! Sweeper. Uy, nabuta na tayo. Timer ako lelat eh. Ganda. Wala pa kami 500 meters yan. Morning.
tuta. Sa kambing. Ganda, no? Medyo mas mahaba ito, ha. Trek natin yung pinagdaanan. Maraming falls. Okay. Mahaba ba, ha? Okay ka lang?
Wait. Paano makakala niya puro waterfalls, puro river lang. Oh, ito Putik. Iyan yung dinadaanan. Nakakaubos ng lakas. Yung Putik. Grabe. Kaya nga pag-angat ng paa ko, naiwan ng sapatos. Yan. Putik. See? Woo! Konti na lang. Konti na lang. Okay. See you later sa finish line. Last. Mga 10 steps na lang. Finish line na. Ano to? Ayan. Woo! 10 km na lang. Ayan, finish line. Woohoo! Yan! Thank you. Sir. Anak, mga bigatin, mga tigatin. Sabi mo natin yung tao, daddy mo. Salamat.